Yun, for today's video mga par, pupunta tayo ng Paligi Candaba at papasyalan natin yung trending na longest street foods in Candaba, Pampanga. Ayan o, tara, puntahan na natin yan mga par, let's G. Yun, fast forward tayo mga par. Ayan, bumabiyahin na kami papuntang Paligi Candaba. Yun, shout out kay Sido Damamangan and Earning Maker Vlog. Yan, shout out. Tara, samahan nyo kami mga par, let's G. Ayun, fast forward tayo. Siyempre nag-selfie muna kami dyan mga par. Ayan, nagpawo kami ng photoshoot kay Sido Damamangan. Ayun, fast forward. Siyempre, andyan na kami sa Paligi Candaba mga par. Tignan nyo naman yung sunset dito, napakaganda. Bubungad sa inyo ang magandang sunset dito sa Paligi Candaba bago kayo makapunta dun sa the longest street foods in Paligi Candaba. Ayan, shout out sa mga magiting nating magsasaka dyan. Siyempre, yun, fast forward tayo mga par. Nandito na kami sa the longest street foods in Candaba, Paligi Candaba. Ayun mga par, fast forward tayo. Nandito na kami ngayon sa longest street foods in Paligi Candaba. Ayan ang mga tinda nila kuya, oh. Yan, mayroong takoyaki pag gusto nyo yan. Yun, shout out kay kuya. Yan, next natin. Ayun mga paro, napakasaya dito sa Paligi Candaba at bumabalik na yung dating saya. Dahil napakarami talaga nagtitinda rito. Paunti-unti bumabalik na ang saya dito sa Paligi Candaba. Ayan, shout out sa mga nagtitinda, oh. Ayan, napakarami nila. Ayun, fast forward tayo mga para. Ayan si ate, nakuha lang sa video. Ayan, medyo nahiya pa siya, oh. Yun, shout out, artista ka na ate. Ayun, saktong-sakto naglalakad ako mga par. Nakita ko si the big boy cheese corn. Ayan, no? Sa kanya pala to mga par. Shout out kay kuya. Ayun mga par, fast forward tayo. At meron ako nakita dito, si Diana Subiri. Ayan, hello and shout out kay Diana Subiri. Peke naman. Ayun mga par, naglalakad si Sido at nag-ikot-ikot muna kami dito para tumingin kami ng pagkain na babagay sa amin. Siyempre, alam nyo naman mga par, vegetarian kami, kaya naman bawal sa amin yung mataba. Siyempre, baka naman high blood. Ayun mga par, ayun sila kuya at ate nagtitinda ng cheese corn. Hello po sa inyo, shout out kila kuya. Ayun oh, meron ding ice coffee dito mga par. Ayan, tamang-tamang sa mga lovers to, sa mahilig magkape dyan. Yan, shout out kay kuya. Ayun oh, meron ding fried potato dito mga par. Ayan, shout out kila ate sa mga nagluluto. Ayan sila, napakaganda, birthday na birthday, nakapula yan oh. At shout out din kay ate girl. Ayan, napakaganda, nagtitinda ng derang mais mga par. Ayan, ang mais nila oh, napakasarap niyan. Tingnan nyo naman mga par, kulay pa lang masarap na. Paano pa pag kinain mo? Ayan, ate girl, shout out. So yun mga par, fast forward tayo at dito may nakita akong derang balot at ang katabi niya nagtitinda ng mga derang daya, derang buntok, ayan, derang bituka. Syempre, sarap niyan. Ayun mga par, bumalik kami kay Big Boy ulit para kumain sa kanyang tindang siomai rice na may Shanghai. Ayan no, si Big Boy sweet corn, shout out. Ayan no, napakarami bumibili kay Big Boy mga par. Tignan nyo naman yung tinitinda niya, napakasarap, budget meal. 35 pesos, meron ka ng kanin at ulam, ayan no. Kaya pag pumasyal kayo dito sa Paligi Candaba, puntaan nyo na siya. Ayun mga paro, napakaganda talaga dito sa Paligi Candaba. Ayan, shout out sa mga bikers natin, ingat kayo, God bless. Ayan, napakarami na nagtitinda rito. Ayan mga par, bumalik na kami kay Big Boy para kumain. Ayan, pinagsasandok na kami ng siomai tsaka nasi. Ayan, si Big Boy. Ayan, tignan nyo yung pagkain nila. Oh, napakasarap niyan. 35 pesos lang yan mga par. Kaya pag pumunta kayo dito, dito na kayo kumain. Busog ka na, murang-mura pa. Yun, kumakain na ako ng siomai, first bite. Ayan, ninalapa ako na yung siomai tsaka fried rice dito mga par. Ayan si Big Boy. Ang luto ni Big Boy yan mga par. 35 pesos, busog na busog ka na. Ayan oh, dahan-dahan lang, baka ma-high blood, baka naman. Ayun mga par, kasama nga namin si Sido. Ayan, nangungutsara na siya ng chili tsaka naglagay ng kalamansi at toyo. Ayan si Sido, shout out. Ayan na siya, kakain na yun mga par. Ayun, first bite and yum yum yum. Ayun mga par, uminom muna ako ng buko juice dahil nabaknal ako dun sa siomai rice ni Big Boy dahil sa sobrang sarap. Ayan,
naubos ko yung 10 ng buko juice. So yun mga par, medyo gumagabi na. Ayan, marami pa rin kumakain dito sa Paligi Ganda ba. Ayan, at uuwi na kami. Yun, saktong-sakto naman, pauwi na kami mga par. Nakita ko si Sanya Lopez. Ayan, napakaganda pala sa personal yan. Sanya Lopez, baka naman. Ayan nga pala kila nanay. Ayan, shout out po sa inyo. Hello. At mag-iingat po tayo sa pag-uwi. Gabi na, syempre. Thank you. Shout out. Yun, shout out nga po pala sa mga masisipag nating nagtitinda rito sa Paligi Ganda ba. Sheesh, God bless.